Tatanong ko ha, ilang buwan mo na yan sakit? Magto 2 weeks. 2 weeks na. Ang mabigat sa'yo, paa mo, Tsaka kamay po. hindi mo maangat. Tapos, ginamot ka na ng sabi ng manggagamot. Paggabi po, ay, nakulam daw po. Nakulam ka na manggagamot. Tapos, ano pa yung isa niya sinabi? Duwende daw po. Duwende. Paggabi, anong sabi mo? Paggabi po matake. Matake. Sige, titingnan natin lahat ha. Manalig at mananalangin. Alam mo to? Magkakilala kayo, hindi? Magkakilala kayo? Pagkikalasin mo. Ilan taong ka na? Galit ka yata eh. Ilan taong ka na? 39. 35? 39. 39? Gay, kalas. Ito, bata pa to. Ikaw, 39 na. Dalawa anak mo. Anak nito, babae lalaki. Ilan taon na? 1 years old lang anak ito, babae. Ikaw, ilang taon na anak mo? Ilan na taon na anak mo? 15. 15? Gay, tanggal. Ikaw ba yung mangkukulang o pinagdadasalan mo to? Dasal. Okay, kalasin mo muna. Kalasin mo! Makukuha ka lang pala sa sigaw eh. Sige! Ay nako. Magaling kayo magdasal, magaling kayo maingit. Bakit ka naingit dito? Bakit? Galit ka ba sa tao ito? Bakit? Ba't pobre ba to? Mapalait ba to? Eh, ba't ka nagagalit? Bakit ka ba nagagalit? Ikaw ba talaga tao? Buhay na tao? Ikaw yung mangkukulam, hindi? Yung totoo, ikaw yung mangkukulam, hindi? Nagbayad ka? Magkano binayad mo? Magkano? Kakilala mo yung mangkukulam, hindi? Ano siya? Ano mo nga siya? Bayaw mo siya? Sige, kalas. Babae siya lalaki. Alisin mo man yung galit mo sa kanya. Sige, mamaya na kita interviewin. Pay! Tawag ka ni Shaina. Carlos! Pag hindi mo kinalasan, pupugutan kita ng hininga. Ako, ayaw ko. Ubusin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat yung sakit niya sa buong katawan. Pati lahat. Pati isa pa. Tanggalin mo. Tanggal. Tatanggalin mo. Tanggal. Tanggal. Nakalasin mo hindi. Alisin ko na. Okay, alis. Alis na. Alis na. Alis. Kalas! Oo. Kakalasin mo hindi. Kalas na. Kalas. Kalas na. Nangawit na ako. Straight mo ang katawan niya. Kalasin mo. Sa pangalan ni Jesus. Kalas. Ubusin mo lahat. Sa spiritual nilagay, wala sa physical. Kalas! Sa spiritual. Ubus. Babae lalaki yung magkukulam mo. Yung nagdapadasal. Babae talaga. Bata pa siya, matanda. Hindi. Di ba kamag-anak mo siya, sabi mo? Oo. Sige, tatawagin ko siya. Pag nagkamali ka at ikaw pa rin ang nakausap ko, wala na itong tanong-tanong, susugatan kita. Yung totoo. Ikaw ang nagdasal o ibang tao? Iba, sige. Huwag mo pakalaman, nakatawan lupa niya. Pipilipitin kita dyan sa loob ng katawan niya. Ipikit mo yung mga mata niya. Pag hindi mo pinikit, susugatan ko spiritual mo. Tanda mo. Hindi ka rin makakatakas. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, tinatawag ko sa spiritual ng Panginoon Kristo. Mismo yung nagdarasal dito. Tanggalin mo hindi! Tanggal! Tanggalin mo! Ipikit mo yung mga mata niya, dudurugin kita. Sige. Tanggal. Ubus! Ikaw yung nagdarasal dito? Kalasin mo. Kalasin mo! Ubusin mo lahat. Linisin mo maigi. Huwag ka nang tumakas. Hindi ka rin makakatakas sa loob ng katawan niyan. Sige, takas. Ay, takas. Tanggal. Ilan taon ka na magdarasal? Ilan taon ka na? Susugatan kita pag hindi ka pa rin nagsalita. Tanggal. Tanggalin mo lahat ng sakit niya. Ilan taon ka na? Ilan taon ka na? 38. Sige, kalas. Saan mo natutunang pagdarasal? Sa nanay mo? Sige. Ano ka? Bisaya, Tagalog, Kapampangan, tuwang ko. Ano ka? Bisaya, saka sa Bisaya. Maraming Bisaya. Saan? Saan? Sambuang ka ka? Sige, kalas.
Bilisan mo. Bilisan mo! Bakit mo to dinasalan? Anong ginawa mo pagdarasal sa kanya? Para para hindi siya makalakad. Anong inutos sa'yo ng kakilala mo? Anong inutos ng kakilala mo? Anong inutos ng kakilala mo? Bakit mo siya dinasalan? Para di na makapagtinda. Para hindi na siya makapagtinda? O sige. Bakit daw para hindi na makapagtinda? Bakit? Yung ano po. Kalasin mo! Bakit nga para hindi makapagtinda nung dahilan? Nagagalit ba kayo nainggit sa kanya? Oo. Ano nga nagagalit ka nainggit? Hindi. Bakit nga nainggit? Tinatanong ko kung bakit kayo nainggit. Ingit lang. Tanggalin mo lahat. Linisin mo buong katawan niya. Ano po? Simula ulo. May pamilya ka na? Oo. Ilan ang anak mo? Ano? 3? Okay, kalas. Ilan taon yung pangalan mo? 13. Ano trabaho ng asawa mo? Hindi ko na alam pangalan mo. Ano trabaho ng asawa mo? May asawa ka ba? Wala. Nag-driver. Driver ng ano? Mga truck. Truck. Sige, kalas. Bilis! Kakilala mo yung nag-utos sa'yo? Oo. Ano-ano siya? Bayan. Bayaw mo siya? Oo. Babae? Hmm. Balik kapatid niya yung asawa mo, kapatid niya? Oo. Okay, kalas. Taga Sambuanga ka? Oo. Yung bayaw mo, taga saan? Pampanga. Batangas? Pampanga. Pampanga? Kalas. Bilis. Ubusin mo na. Sasakalin na kita. Okay, kalas. Kakilala lang to ng kaibig ng bayaw mo? Hindi. Oo. Ha? Kilala. Sige, kalasin mo na, kalasin muna. Isa mo. Tanggal! Subukan mo pa idilat ng mga mata niya para makatakas ka. Bubulagin na kita. Maniwala ka sa akin. Tapon! Buong katawan. Linisin. Pati likuran. Tanggal. Pati balakang. Isunod mo yung katawan niya. Ang bigat nyo. Dalawa kayo sunod ng katawan niya. Kalas! Bilisan mo. Nangangawit din ako. Pag ako na ano. Bilisan mo. Ilalim ng tuhod niya. Tanggalin mo, ilalim ng tuhod. Lahat. Bilisan mo. Kalas! Ilalim lang ng tuhod. Pati hita. Itapon. Itatapon mo. Susugatan kita. Tapon. Tapon. Okay. Diyan. Tanggal. Diyan. Pati dibdib niya. Tapon lahat. Braso. Ilalim ng kilikili. Siko. Back and forth. Bilisan mo. Ilalim ng tuhod. Sa puweta niya. Kalas. Lahat. Inaalam ko pa kung anong kakayahan ng ginagamit mo. Paano mo siya nadasalan? Anong kinuha mo sa kanya? Anong binigay ng bayaw mo? Anong binigay ng bayaw mo? Ano? Gamit. Gamit. Anong gamit? Anong ang gamit yon? Anong gamit? Bahay. Oo nga, anong gamit? Maraming gamit. Gamit. Sandok, kutsara, plato, buhok, etc. Ewan ko anong ginamit mo. Anong binigay sa'yo ng bayaw mo? Ito. Picture. Okay, kalas. Saan mo nilagay yung picture niya? Saan mo nilagay yung picture niya? Bakapon. Sa garapon. Dinasala mo. Oo. Paano yung pandasal mo? Saan? Hanggang tuhod lang. Huwag mong pakalaman ang paa niya. Kalasin mo lahat ng buong katawan niya. Simula ulo. Lahat. Pampano? Pampano! Orasyon. Oo, alam ko yung orasyon. Pampano nga yun. Katawan. Para hindi na siya maglakad. Oo. At papatay mo siya. Hindi.
di ba pag nilagay yung picture sa garapon at dinalsa na ng orasyon, di wala rin hininga yun. Kakapusin siya ng hangin. Saan mo natutunan yan? Mama. Sa nanay mo? Nasaan ang nanay mo? Nasaan? Bisaya. Nasa Bisaya. Buhay pa tatay mo? Saan bahay kayo? Ba't kayo nangingit sa tao? Ha? Tinatanong ko, bakit kayo nangingit sa tao? Ayaw nyo nakikita yung tao nagsusumikap? Ayaw nyo makita? Bakit? Nainggit kayo? Pers kayo nainggit? Wala kang kakwenta-kwenta kausap. Alam mo? Wala ka rin kakwenta-kwenta. May takot ba kayo sa Diyos? Takot kayo? Di ba may anak kayo? Hindi ba kayo naawa? Tanggal! Hindi ka ba naawa sa sarili mo? Yung anak mo magiging bandang uli, kakaramahin sa ginagawa nyo? Ha? Marunong para kayo maawa eh. Pero hindi kayo maawa sa tao. Tinatanong ko nga kung matao po ba rito? Ito ba'y mapalait? Hindi. Trip mo lang. Trip lang ng bayo mo. Nga, sige, kalas. Bilisan mo. Ikaw magkalas niyan dahil ikaw ang nagdasal. Buong katawan. Sandal mo katawan niya. Bilisan mo. Lahat. Tanggalin mo. At bilisan mo. Nangangawit ng kamay ko. Tanggalin mo. Tanggal. Lahat. Bilis! Tanggalin mo! Opo, manggan na. Bilis! Tanggal ko na. Sa papel nga lang. Hala! Ubus lahat. Kailan yan gagaling? Ayan. Ngayon! Oo. Sige, kalas. Bilisan mo. Yung bayaw mo, naririnig niya ako dahil hindi siya makakalis niya sa loob ng katawan niyan. Kasi kasama rin siya sa tagtutusok. Anong gamit na mahikang ginagawa mong orasyon? Nagsisindi ka ba ng kandila? Hindi. Kandila. Anong kulay? Itim. Itim? Sige. Nilagay mo yung picture nito sa garapon. Inutos ng bayo mo. Hindi. Cellphone picture. Kaya nga, sa cellphone, kinuha mo yung picture. Nilagay mo doon sa garapon. Ano yung pinaprint mo? Hindi. Picture lang. Picture lang. Aura, ibig sabihin. Aura. Oo nga, alam ko na. Naintindihan ko na sinabi mo. Sige, kalas. Nilagay mo sa yung aura niya, yung espiritu niya, nilagay mo sa garapon. Unawaan ko na. Sige, kalas. Sabi mo dyan sa bayan mo at naririnig naman ako niyan. Mamaya pa yan, hindi pa kami tapos. Bilisan mo. Lalakad na to. Oo. Straight na straight. Oo. Wala na sakit. Hindi na sasakit yung mga palaka niya. Hindi na rin sasakit yung braso niya. Makakalakad na. Wala kang takot sa Diyos. Wala kang pagmamahal sa anak mo. Ayaw mong magbago. Ilan tong ginawa mo sa kanila? Meron ka pang ginawa nito? 30 years old ka lang. Meron pang ginawa? Wala na. Ilan? Kakalasan ko kayo ng kapangyarihan. Naintindihan nyo? Wala kayong kakwenta-kwenta. Pag ito hindi naglakad, naintindihan mo? Naintindihan mo sinasabi ko? Opo. Meron pa, wala na? Wala na po. Sigurado? Opo. Opo. Tinatawag ko sa espiritual ng Panginoon Kristo, mismong bayaw, yung 39 at 38 years old. Kita mo yung mga amoy nyo, amoy mga imborna. Paano? Mga masasama ang espiritu nyo. Alam mo, naawa ko sa iyo pero salbahe ka eh. Sabi ni Magnetico sa akin, salbahe ka daw. Baga sa isang tao, demonyita ka. Alam mo yung demonyita? Epan. Parang gusto sa mundo, laging siya ang tama. Peras lang daw kayong babae ng bayaw mo. Wala kayong pahalaga sa sarili nyo. Mismo nagre-respond ang Panginoon Kristo sa utak ko. Ang sabi niya, kung kayo daw ay para na kayong parang kakain, matutulog, wala kayong pakalam sa mundo. Yun ang ginagawa nyo. Tapos marunong pa kayo mahingi sa kapwa nyo. Tinatawag ko ang bato sa aking puso at kaluluwa. Hindi kita papatayin kayong dalawa, pero may gagawin ako sa inyong dalawa.
Ilan taon ka na? 24. Ilan taon ka na? 24. Anong pangalan mo? Mary Ann. Ilan anak mo? Isa. Amin. Amen. Wala na. 20 minutes. Huwag mo muna. Gawin. Painumin pa natin tubig yan. Inumin mo muna to. Kailangan ko lang bumalik yung lakas niya. Dadala! Hinga na 3 beses. Inom pa ulit. Sabi mo Jesus name. In Jesus' name. Amen. Amen. Pagkaka pa. Parang kamay. Parang patay naman to. Parang lamig. Oh, kita mo ha. Anong pinakamahaba kanina? Doon na tayo sa dulo. Pangalawang dulo. Pantay mo. Di ba pantay na? Walang labis, walang kulang. Di ba hindi ka na, meron akong video doon eh. Bawas sakit. Di ba hirap ka maglakad? Sabi mo, naniniwala ako Naniniwala ako sa araw na ito, sa araw na ito. ako'y gagaling Ako'y gagaling at makakatayo at makakatayo ng maayos. ng maayos. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Pero bago kita patayuin ng Panginoon Kristo, may tatanong ko sa'yo, may nakita ba liwanag ba dilim? Liwanag. Liwanag, ano yung liwanag? Liwanag. Ano nga liwanag? Puti. Maputi ano? Ilan? Ha? Ilan maputi? Dalawa. Babae sa lalaki? Hindi mo alam. Pero nakaharap sa'yo. Ngayon, naririnig, ba't mo sinasabi na 39 years old ka, 3 anak mo, 2 anak mo? 3 ba yun? 2 kanina, no? 2 tsaka 3. Bali anak mo, 6, lahat? Hindi po. Isa lang. Sabi mo, may 3 kang anak. Isa lang po anak ko. Tapos sabi mo, ano ka? Taga-Sambuanga ka. Sambuanga ka ba? Hindi po. Pabiti ka lang. Sige tayo. Sige, punta ka doon. Lakad ka pag yung sakit mo. Tumalong ka. Doon mo siya. Kunin mo siya. Pag ako kunin mo. Mabigat magang. Magaan. Iangat mo yung kamay mo. Left and right. Suntok mo. Sige. Sipan mo yung mga paa mo para bumaba tubig. Ganun. Okay. Umupo ka dahan-dahan. Huwag kang umupo. Yung parang may lang. Tapos angat. Pagyak mo ulit para bumaba yung tubig. O, lakad ka doon. Tingnan mo. Yung natural na lakad. Gusto mo, bilisan mo pa. O, di ba? Tumayo na siya. Naglakad na. Di ba? Kanina, ano yan? Inaalalayan niya pa, di ba? Eh, magaling yung mangkukulam niya. Mabigat, masakit, etc. Ilang minutes tayo? 22 po. Ano? 23 po. Mabigat, magang, mabigat. Ay, mabigat, magang, o ano man ang pinagbago? Magaan. Sobrang magang. Walang sugat yung paa mo, ha? Di pa tayo tapos. Sige, okay na yan. Ayusin lang natin yung mga hangin sa katawan.